Huwag kang mag-a-abroad kung mahina ang loob mo. At huwag kang mag-a-abroad kung madali kang sumuko. Dahil dito sa abroad, kahit nahihirapan at pagod ka na, o hindi mo na kaya, wala kang choice, kundi ituloy ang kontrata mo. Hindi pwedeng sabihin mo, ayoko na, hindi ko na kaya. Hindi pwedeng ganun. Kasi may kontrata ka. Dapat, dito sa abroad ay laging malakas ang loob mo. At dapat, lagi kang handa. Dahil dito sa abroad, lahat ng problema mo, sarili mo lang ang kakampi at karamay mo. Ang pag-a-abroad ay hindi para sa mahihina ang loob. Kaya bago mo pasukin ang mundo ng pagiging OFW, siguraduhin mong matibay ang loob mo. At napag-isipan mo na ito ng 10 beses. Dahil dito sa abroad, kahit masama ang pakiramdam mo, kailangan mo pa rin magtrabaho. At ikaw rin mismo ang mag-aalaga sa sarili mo. Dahil ang salitang abroad, masarap lang yan pakinggan. Pero dyan mo rin mararanasan ang paghihirap na hindi mo inaasahan. Dahil ang buhay ng isang OFW, mayaman yan. Mayaman sa tiyaga at sakripisyo. Napasamantalang nagtitiis, mabigyan lang ng magandang kinabukasan ang pamilya sa Pinas. Kung noong nasa Pinas ka pa lang paisi-isi ka lang, ibahin mo dito sa abroad. Dahil dito, wala kang aasahan kundi sarili mo lang. Hindi easy ang buhay dito. Lahat ikaw ang gagawa. Walang lugar ang pa-baby dito. Ang kailangan dito ay yung may binatba. Dahil dito sa abroad, mararanasan mong umiiyak ka ng palihim. Kasi parang hindi mo na kaya. Pero pag naisip mo ang iyong mga anak o ang iyong mga pamilya, para bang lumalakas ka. Ang pamilya at ang mga anak ang siyang dahilan kung bakit nakikipagsapalaran ka sa ibang bansa upang mabigyan lang ng magandang kinabukasan. Pero kahit anong tatag mo, kahit ikaw pa ang pinakamatapang sa lahat, kung homesick na ang aatake sa iyo, tutulo at tutulo pa rin ang luha mo. Pero never pa rin susuko. Laban lang. Dahil sa abroad, wala kang ibang option kundi ibulong sa sarili ang salitang, kaya ko pa, kunting tiis na lang talaga. Hiling ko lang magsama-sama na tayo. Magtitiis, mahal, magtitiis ako. Anumang hirap, pagsubok ang dumating. Init ng yakap mo, nararamdaman ko.